mga minamahal, amen, sapagkat meron pong napakahalagang okasyon, mga minamahal, amen, sa dako po ng Umingan, ang anibersaryo po, ang bunga po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal, amen, upang makahabol pa po mamaya, mga minamahal, amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, ang ating pong ipinapaabot, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapay Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, at lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong beloved pastoral worker sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher ko Boborn, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here. At maging sa ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Maging sa ating pong minamahal na mga bisita, kung meron pong mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Amen? Sinasabi po mga minamahal ng aklat po ng Salmo 133:1, masdan ninyo ng pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen? Nakakabuti mga minamahal. Amen? Na tayo po mga minamahal ay lagi pong magkakasama, amen, sa pagkakaisa, amen, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Aklat muli ng Salmo 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Yung ating pong pagkakatipo ng mga banal, amen, hindi natin po kinalilimutan. Amen. Ito po ang nais ng ating dakilang Diyos na ating pong ipaabot ang ating taus-pusong pasasalamat. Amen. Na tayo po ay laging magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung ating pagpapasalamat, ipakikita po natin sa gawa. Hindi lamang po sa salita, mga minamahal. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos sa ating pagpapasalamat sa Kanya sa kagandahang loob. Amen. Na tayo po ay pinagaling sa ating mga karamdaman, amen. Lahat ng ating mga problema nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binuo ating wasak na tahanan, amen. Binigyan ng kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, amen. Lahat ng pagpapala na ating tinatangkilik na nasa atin ngayon, ibinigay ng ating dakilang Diyos. Kaya nais ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon, amen. Na tayo po ay laging magpapasalamat at umawit ng mga papunong awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating pagpupuri, yan po ang una nating isasagawa. Amen? Ating pupurihin, ating pong pinakamamahal na Panginoon ng ating buong puso, isip at kaluluwa. Amen? Pupurihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Ating ipapalakpak ating mga kamay. Amen? At tayo po ay iindak, sasayaw, mga minamahal, na makalangit na sayaw. At tayo po ay hihiyaw, mga minamahal. Amen? Hihiyaw po tayo sa kagalakan, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Ayon ng mahal na Panginoon na sa ating pagpupuri, tahimik. Nais ng ating dakilang Diyos, malakas sa pagpapalakpak, mga minamahal. Amen? Malakas sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po tumayo at tayo po ay sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po dudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang pagpala naming Ama,
Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kami po ay nagpupuring nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege pinagkaloob po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoong Jesus, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay hallelujah, maluwalhating nakarating sa dakong ito. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi, dumudulog sa trono ng biyaya sa diyan sa kalangitan, humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang pong buong sangbahayan, lagisan mo po umalapeng Jesus ang bawat yugto na ay pananambahan sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alin po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula po sa pinagpalang kupunan ng Beloved Children's Squad, Beloved Youth and Single Squad, Beloved Adult Squad, and Beloved Jesus Finest Generation Squad. At sa aming pong mga minamahal, hallelujah, sa aming pagbibigay, na aming kasampung bahagit handog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, langisan mo po, umahal na Panginoon, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naklalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umahal na Panginoon, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling, umalapeng Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kaligitnaan, iyong pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kami lahat, malapeng Jesus, pagpalain mo po kami, hallelujah, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out, hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At tayo po ay aawit, mga minamahal. Isa po munang malumanin na awitin para po sa ating napakabait na Diyos na buhay. G po. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako buong puso't lakas, minamahal kita. Aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin
puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus, purihin ka. Panginoong Hesus, purihin ka. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Iisipin niyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sa lakok kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang, ipinanganak na nga ako muli. Si Jesus sa akin tumubos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus.
nagugulo ang isip niya. Aniya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking tubukos. Ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, O aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo,
Walang umaalalay, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, hallelujah. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Oh, praise ye the name of the Lord. There is Jesus Christ, blessed be the name of the Lord, from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord. There is Jesus Christ, blessed be the name of the Lord, from this time forth and forevermore. Bless the Lord, his angels, bless his holy name. Bless the Lord, his ministers that do his pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from distraction, who crowned with loving kindness and tender mercy. Yeah, mighty Lord, on the way. Lord, you put hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, oh, raise up
the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. Lay your hand, mighty Lord, on the race. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your mighty hand on me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep going and going in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep going and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep going and going in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have, with love so amazing and praising my King. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa'kin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita tutus mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan. Sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alala.
biyaya mo sa'kin, kaya't salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. We've got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back, or we're liable to the one and get the wrong direction. We got to get back to the Bible. Whatever happened to the Bible we once knew? Is it being overlooked like an ant in the zoo? Well, there's so many pamphlets, paperbacks, carry them home in a Christian sack. That's the Bible on the coffee table. It might as well be a Christian Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back, or we're liable to the running to the wrong direction. We got to get back to the Bible. Biographies, the preacher, how to be born, to live or die. 7 steps to the Holy Spirit, it's easy if you try. Well, many books are seasoned with scripture. One thing I've never heard is a pamphlet, a bio, or paperback mentioning God's word. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back, or we're liable to the one and get the wrong direction. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back to the Bible. We got to get back, or we're liable to the one and get the wrong direction. We got to get back to the Bible. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count anymore. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Walking with Him makes me feel like He's before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or think can tell. And when the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start.
But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through the valley and it's right. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on. It rests in you each day. And with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manaling, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Hukay inampak masdan ang kanyang tanawin, na Diyos lang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Atin ang makakapiling ang naunang pumanaw, upang di na muli pang makahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Inamagmasdan ang kanyang tanawin, na Diyos lang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, dahil sa Diyos ay umiibig. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasaakin saan man ako pumaroon. Kaysan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwirang. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sasaakin saan man ako pumaroon. Ay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa
paglakad ko'y tila lagi nangangapa. Ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong hinago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sila. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo matotoo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y
ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ang mundo. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, Jesus. Sa iyo ang aking awitin, udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko'y sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ang Kanyang pag-ibig nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus. Umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kay ganda ng Kanyang pag-ibig nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibintig kay Jesus. Umibig, little by little, every day, little by little, every way. Oh, Jesus is changing me. Once I made a turnabout face, I've been growing in His grace. Oh, Jesus is changing me. He's changing me. My precious Savior, I'm not the same person that I used to be. No growing, but there's a knowing that someday perfect I will be. Little by little, every day, little by little, every way. Oh, Jesus is changing me. Once I made a turnabout face, I've been growing in His grace. Oh, Jesus is changing me. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is in Thee. Oh, Zion is the place of singing. Oh, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let
yan kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit mo'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O si Jesus ay darating na, kapatid, tanda ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen. Kapatid, tanda na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila hindi parusahan doon sa malaking hukuman. Mong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. We will baptize in Jesus' name, is broken down, Holy Ghost gift. We are happy people, yes we are. The Spirit of the Lord is in my heart, I can sing like David sang. The Spirit of the Lord is in my heart, I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. The Spirit of the Lord is in my heart, I can clap like David clapped. The
The Spirit of the Lord is in my heart. I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap, oh Lord, I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap, oh Lord, I can clap like David clap. The Spirit of the Lord is in my heart. I can dance like David dance. The Spirit of the Lord is in my heart. I can dance like David dance. I can dance, oh Lord, I can dance, oh Lord, I can dance like David dance. I can dance, oh Lord, I can dance, oh Lord, I can dance like David dance. The Spirit of the Lord is in my heart. I can shout, hallelujah. The Spirit of the Lord is in my heart. I can shout like David shout. I can shout, oh Lord, I can shout, oh Lord, I can shout like David shout. I can shout, oh Lord, I can shout, oh Lord, I can shout like David shout. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Together the outcasts of Israel, healing broken heart, binding up the wound. The Lord is building up Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. The Lord is building Jerusalem. Gathering together the outcasts of Israel, healing broken heart, binding up the wounds. The Lord is building up Jerusalem. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound alarm on my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Sound the alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion. Holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion. They was in the city, they ran to the wall. Great is the army that carry out his word. They was in the city, they ran to the wall. Great is the army that carry out his word. The Lord uttered his voice before his army. The Lord uttered his voice before his army. Come to glorify his name. We come to glorify his name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify his name. We come to glorify his name. We come to glorify his name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify his name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that is Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in, sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Oh, Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward. For we are more than conquerors, name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm sharing. Mine, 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 Jesus
mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word is mine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills my every longing and keeps me singing as I go. I've got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to stay. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It gives me dance for joy, it's such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings. As the sons of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me want to shout hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal, ating pong mga pag-aawitan ng mga joyful songs. Patuloy pa rin po tayo magpupuri mga minamahal sa pamagitan po ng mga solemn songs. Amen. At ating pong ibinibigay buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Ating pong beloved brother John Noel Braganza. At habang ating hinihintay po mga minamahal, ating pong beloved kapatid, tayo po muli mga minamahal ay sama-sama manalangin. Amen. Magkaisa po tayo mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na po mga minamahal sa mga kadarating lamang po. Tayo po ay sama-samang tumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ang ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo po ay samahan sa ating pagpupuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mo pagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Radal Mena. Maraming pong salamat muli. Mahal na Panginoon Jesus sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Maraming pong salamat sa patuloy na pag-iingat po sa bawat isa sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Kami po ay lubos na nagpapakumbaba. Mahal na Panginoon Jesus, nagsisisi sa aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang po ang iyong abang lingkod bilang hallelujah, nadaluyan ang iyong magmasaganang pagpapala. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa aming pong mga minamahal na kapatid, papunta po sa dakong ito, patuloy mo po silang pag-ingatan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapahamakan, disgrasya, aksidente, umalapeng Jesus, hallelujah. Aming hinihiling ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, umalapeng Jesus. Yung ibus, ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapeng Jesus Kristo. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of our dearest Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At habang ating hinihintay mga minamahal, ating pong beloved kapatid, sa ating pong pagpupuri, amen. Tayo po muna umawit ng papuring awitin, amen. You deserve the glory as the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan,
papurihan, pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy lips I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy words! How great are thy words! How great are thy words, O Lord. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at maghuli sa ngalan mo, o kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta, kudyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nakakalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matao. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro.
dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila
bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Hallelujah. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay ko ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating
pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihik sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Bakit may pagsubok? Bakit dinadaran sa ako? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay lumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali,
Bakit may pagsubok? Bakit dinadaan sa ako? Hinuhubog, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako? Ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang at nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? Bakit pinili mo ako? Kayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? Bakit pinili mo ako? Ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siyang pinili mo, Panginoon? You are forever in my
how much I love you. Let me sing of your mercy and grace. Just let me live in the shadow of your beauty. Let me see you face to face, and the earth will shake as your word goes forth, and the heavens will tremble and fall. But let me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. Just let me hear your finest whispers as you gently call my name, and let me see your power and your glory. Let me feel your spirit flame. Let me find you in the desert. Till this land is holy ground, and I am found completely surrendered to you, my Lord and friend. So let me say how much I love you. With all my heart, I long for you. For I am caught in this passion of knowing this endless love I'm found in you. And the depths of grace, your forgiveness found, to be called the child of God, just makes me say how much I love you, oh my Savior, my Lord and friend. And the depths of grace and forgiveness found, to be called a child of God, just makes me say how much I love you. Love you, Brother Jesus. Oh, my Savior, my Lord and friend. There is Jesus, I can't live without you. I can stand the pain of losing you, my Lord. Your joy is everything to me, a strength and treasure every day. To worship you is the reason why I stay in the praise and glory of love. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I'm praying, my heart is longing for your presence every night. I'm glad to know you never fail. There is Jesus, I'm nothing without you. Striving on my own is the foolish thing to do.
Your love is everything to me. A greatest gift that set me free. To praise the Lord, the reason why I stay in the prison of your love. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. There is Jesus, I can live without you. I can stand the pain of losing you, my Lord. Your joy is everything to me. I spend the treasure every day. To worship you is the reason why I stay in the presence of your love. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. No matter what it takes, no matter how long it will be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to know you never fail. No matter what it takes, no matter how long it would be, my love for you, my Lord, will never die. Lord, I pray my heart is longing for your presence day and night. I'm glad to
saw you got salvation, and when your eyes were within me, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal, papagalihin sa akin ang galang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man ako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtugan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, humasawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Masasalamat na kilala, kataas-taas ang Diyos. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan ay di kita ipagkakalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Amen. Hallelujah. Mahal na mahal kita, Panginoon. Jesus, kailan ba di kita ipagpapalit, pagkat sa piling mo'y langit. Mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, mapupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, mapupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y hiniliwan inalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling ko. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalaman.
minsan, aking sandigan, hindi mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig ko, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. We come to glorify His name. Praise Him, come to praise Thy coming King. Glory, hallelujah, to coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, to coming King. Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we must have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil yan po ang laging kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating purihin, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang na may kasamang pagmamahal sa ating beloved evangelist pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin, sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved bisita at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube channel. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo narito mga minamahal na talagang tayo ay talagang magpuri at umawit at pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang araw na ito na sabi nga, this is the day that the Lord has made. Amen. We will rejoice and be glad in it. Amen. At Amen. Praise the Lord. At talagang nariyan yung ating kagalakan ng bawat isa sa atin dahil sa ating pagpupuri, sa ating dakilang Diyos. Talagang nandyan na tayo ay galak na galak sa ginagawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. At ating pong ipinapaabot ang isang mapagpalang 27 church anniversary sa Umingan
outreach na silang mga minamahal ay talagang nagdiriwang ng ika-27 years anniversary na yan ang talagang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng awit ng kapitulo 75 ng talata 1, ang sabi nga po dito, kami ay nagpapasalamat sa iyo, O Diyos, kami ay nagpapasalamat sapagkat ang iyong pangalan ay malapit, isinasaysay ng mga tao ang iyong kagilagilalas na gawa. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay patuloy na magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa kanyang ginagawang kagilagilalas na kabutihan sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. At atin pong pinaghanda po ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating pong pinaghanda po ang ating mga sumusunod. Ating pinaghanda ang ating beloved brother Daniel Pereiras at sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Elder Alben Reyes. Sundan siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan at beloved brother Jose Padua. At ang panghuli po ang ating beloved sister Jilly Ferrer. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ating pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang mga patutong ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang sabi nga po dito sa ating binasa na yan yung mga kagilagilalas na gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereiras. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalpayang Diyos po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapabo ng dubling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malimutan aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, halot sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon at sa inyo, mga minamahal na kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Sa dakilang pagkataong ito na pinakulob sa akin upang muli muna namang mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa mga himala na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamat ako sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Akin lang pong Hallelujah. Akin lang pong alaaling ang mga himala na ating pinakamalapit sa aking buhay. Hallelujah. Ako po ay nadistino mga minamahal. Hallelujah sa Mindanao, mga minamahal bilang isang retired na sundalo. Hallelujah. At ako po ay nadistino ng mga minamahal sa may Pikit, North Cotabato. Hallelujah. At patungo na po kami sa aming destinasyon, mga minamahal. Hallelujah. At kami po ay nakakunboy. Hallelujah. 8 sasakyan po kami mga minamahal. Hallelujah. May 3 po kaming mga escort na tangke mga minamahal. Hallelujah. At habang binabagtas po namin ang kahabaan ng daan mga minamahal dahil mabato po yun. Hallelujah. Ay bali ang mga agwat po namin mga minamahal ay 10 meters mga minamahal ang agwat ng bawat isa sa amin. Hallelujah. At kami po ay nakatayo. 2 kaming nakatayo mga minamahal sa may taas ng 6'5", mga minamahal sa gilid ng
driver, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari po, yung sinusundan po naming tangke, mga minamahal, hallelujah, ay nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. Yung po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. At yung gulong po na napakalaki, halos kating taas ko, mga minamahal, yung gulong ng tangke na yun, mga minamahal, ay talagang pagsabog niya, mga minamahal, ay sa isang iglap. Bakal na lang po ang naiwan doon, mga minamahal, sa pinagkabitan niya, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari po, hallelujah, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Pagtama niya, mga minamahal, talagang para akong hinampas, mga minamahal, hallelujah. At sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Kaya hindi pa ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil hallelujah, naramdaman ko, sabi ko, may tama ako, sabi ko, hallelujah. Subalit, hindi ko tinitignan, mga minamahal, aking dibdib, mga minamahal, pinakiramdaman ko, mga minamahal, hallelujah. At iniintay ko na ako'y mahilo o kaya ang aking dugo na aagos, mga minamahal, dahil pag sariyo, mainit pa yun, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, parang wala man yata. Sabi ko, hallelujah. Kaya dandaan ko pong hinawakan, mga minamahal, ang aking dibdib at purihin ang ating pinakamahal pa Isus sa panandalangin natin minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos yung shrapnel na yun, mga Amen. minamahal, Praise the hallelujah. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, nung nadistino po ako muli sa Sulo dahil nagkaroon ng doon, mga minamahal, operation, mga minamahal, pag-atake doon sa kampo ng Abu Sayyaf. At ako po ay napasama sa pinaka-main effort ng platoon, mga minamahal. Napasama ako sa isang assaulting team, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung habang nandun na kami, mga minamahal, ako ay pangatlo sa unahan, mga minamahal. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, mga minamahal. Hallelujah. Dahil nasa high ground sila, mga minamahal. Hallelujah. At nung habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko nakapasok kami sa isang killing zone, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, killing zone na ito, hallelujah. Kaya sabi ko sa harapan, sabi ko, hold mo na, sabi ko, hallelujah, dahil binalikan ko aking opisyal, hallelujah. Kaya sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi niya, pasukin niyo pa, sabi niya, hallelujah. Kaya sabi ko, sige, pasukin natin, hallelujah. Habang pinapasok namin, mga minamahal, hallelujah, ay nung nakakalahati na kami, mga minamahal, pinahinto ko yung harapan, mga minamahal, dahil napakadelikado, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, binalikan ko opisyal, sabi ko, sir, pag makapasok tayo lahat dito, mauubos tayo lahat, sabi ko sa aking opisyal, hallelujah. Kaya sabi niya, paano mo alam na killing zone yan? Sabi ko, yung mga puno ng nyug ay talagang sinadyang nilinis. Hallelujah, dito lang sa lugar na ito ay malinis. Sabi ko, hallelujah, kahit saan ka dadapa dyan sa puno na yan, makikita ka dahil napakalinis na. Sabi ko, ito isang killing zone, sabi ko sa aking opisyal. Sabi ko, putukan natin ng isang beses. Hallelujah. Kaya sabi ko, sige, putukan nyo. Kaya nung bumalik ako doon sa harapan, sabi ko, putukan nyo isang beses. Hallelujah. Kaya nung pinutukan, mga minamahal, naghihintay na pala yung mga Abu Sayyaf na makapasok kami lahat. Hallelujah. At nung pinutukan, mga minamahal, ay sumagot ang mga Abu Sayyaf, mga minamahal. Libo-libong putok ang pinutok sa amin. Grabe ang labanan na nangyari sa amin, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari po, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. Dalawang dilag pa lang po, mga minamahal, ang layo niya sa akin. At yung po ay sumabog, mga minamahal. Ang pagsabog niya, mga minamahal, ang mga shrapnel niya ay 45 degrees papunta lahat sa akin, mga minamahal. Ngunit purihin ang ating pinakamahal pa Isus sa panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Ni isang shrapnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino na sa Malacanang, mga minamahal, nakasampung taon doon po ako doon. Hallelujah. Kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Ay nagkaroon po ng SUNA ang ating Presidente Rodrigo Duterte. At ako po ay kasama sa event na yon, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa COVID-19, mga minamahal, sa seguridad ng Pangulo, lahat ng mga kasama sa event na yun ay kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Kaya lahat po kami ay swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami na kaagad ang nag-positive, maging sa mga empleyado at sa aming mga PSG, mga minamahal. Subalit yung aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Task Force COVID, nabuhos daw, natapon, mga minamahal. Kaya wala akong result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sa dami na nag-positive sa amin, mga minamahal, doon sa
barracks namin doon sa Marines, mga minamahal. Maliit lang po yun. At mahigit 20 ang nag-positive sa amin, mga minamahal. So, paikot-ikot lang ang virus, mga minamahal. Napakalakas po, mga minamahal. Kaya, bago kami i-baptize, mga minamahal, ako'y tumawa, nag-text dito sa ating pastoral house, sa ating beloved order preachers, Kuya Bubinil Harry. Kaya sabi ko, Kuya, pakisama na mga aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Hallelujah. Kaya sabi ng ating beloved order preachers, hallelujah, ikay magtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, ikay manalangin. Hallelujah, magpuri. Hallelujah. Kaya ganun mga minamalaking ginawa. Hallelujah, ako'y nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya nung iswab test kami mga minamahal, hallelujah, umaga, hallelujah. Kaya nung bandang hapon na mga minamahal, talagang naramdaman ko, sabi ko, bakit nilalamig ako? Sabi ko, bakit, ano kaya ito? Sabi, siguro pagod lang. Pero bandang gabi na, mga minamahal, talagang inapoy na ako na bigla-bigla napakataas ang aking lagnat, mga minamahal. Hallelujah. At sinabayan pa ng ubo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, mga nasa aking mga sintomas ng COVID ito, hallelujah. Sumakit ang aking likod, mga minamahal, hallelujah. Kaya nawala pa, mga minamahal, ang aking pangamoy at panlasa, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, saan ako nagkamali, hallelujah, patawarin mo ako, hallelujah. 2 beses ako nagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya ganoon ang aking ginawa, mga minamahal, lagi akong nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, talagang iniiyakan ko, mga minamahal, dahil sa bilang tao, natatakot ako, mga minamahal. Hallelujah, dahil may mga kasabay akong nag-positive, mga minamahal, doon sa kabilang Malacanang, mga minamahal. Talagang binawian ang buhay, mga minamahal. Hallelujah, grabe ang isip ko doon, mga minamahal. Sabi ko, huwag naman sana. Hallelujah, sapagkat, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah, itong aking naramdaman ay hindi ko sasabihin. Hallelujah, ako'y magtitiwal sa iyo, mahal na Panginoon. Sabi ko, hindi ko sasabihin ito, hallelujah, at alam ko, ako iyong pagagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya, ganon mga minamahal ang aking ginawa, hallelujah. At nung may time, mga minamahal, na habang ako'y nagpupuli sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, ay talaga yung, sabi ko, iba-iba yung pakiramdam ko, mga minamahal, ay hindi ko, yung bang, paano pa aking pakiramdam? Sabi ko, mahal pa, bakit ganitong pakiramdam ko? Hinang-hina ako, mga minamahal, hallelujah. Hindi ko ano yung pakiramdam ko, mga minamahal. Grabing hina ko, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Parang hindi ko kaya magpuri. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Subalit, pinilit ko, mga minamahal, na ako'y magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At ano na, mga minamahal, talagang grabe ang aking naramdaman. Parang grabe yung hinang-hina ako. Kaya sabi ko, mahal pa, parang gusto kong mahiga. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Kaya ako'y nahiga, mga minamahal. At ako'y nakatulog, mga minamahal. Kaya nung bandang hapon na, mga minamahal, ako'y nagising. Muli akong nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa muling tumawag, mga minamahal, ang Task Force COVID, mga minamahal. Hallelujah. At yung pangalawang swab test pala namin, mga minamahal, ay yung sa akin, mga minamahal, ay wala pang result, mga minamahal, hanggang sa tumawag muli ang Task Force COVID na kailangang i-swab test kami ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming swab test. Hallelujah. Sana po tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, hallelujah, 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking ubo. Hallelujah. Ang aking lagnat, mga minamahal, tinanggal na ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, tinanggal mo aking lagnat. Hallelujah, talagang nagpapahirap sa akin. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon pang natitira subalit. Alam ko na ito ay yung tatanggalin, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, may mga natira pang sintomas sa aking katawan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung pagkatapos ng swab test namin, mga minamahal, mga ilang araw habang hinihintay namin ang result, muling tumawag ang Task Force COVID, mga minamahal. Hallelujah, na i-swab test kami ng pang-apat, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test. Wala pa akong result, yung unang, pangalawa, hanggang pangatlo. Hallelujah, sana itong pang-apat na ito, hallelujah, ay mayroon na akong result. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi, 2 days before, bago kami i-swab test, mga minamahal, ay tinanggal lahat ng ating pinakamahal pa Jesus, mga sintomas na aking nararamdaman sa aking katawan, na ubo, hallelujah. Panakit na aking likod, mga minamahal, at binalik ng ating pinakamahal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, binalik mo lahat. Hallelujah. Ang aking pangamoy at panlasa, tinanggal mo lahat. Ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Itong pang-apat na ito, hallelujah, ay magaling na ako. Hallelujah. Hindi na ako natatakot sa swab test na yan. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, ay
bukod hindi niya alam na aking makasama, hallelujah. Talaga, grabe ang tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, sa isip-isip ko, sabi ko, hindi na ako takot dyan sa soft test na yan. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal pa yun. At nararamdaman ko, lumalakas ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw ang lumipas, hallelujah. Sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na result ng soft test natin. Tingnan natin, sabi niya. Sabi ko, anong soft test yun? Sabi niya sa akin, yung pangatlo, sabi niya, kaya naalala ko mga minamahal, yung pangatlong soft test namin noon, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, hallelujah, nakita ko kaagad ang pangalan ko, nakapula mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako doon sa pangatlong soft test. Pero yung pangapat, hallelujah, pinagaling mo na ako doon, magni-negative na ako doon, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal mga minamahal, o lahat kayong mga nag-positive dito, separate kayo, ikwa-quarantine kayo sa Tarlac, doon kayo ikwa-quarantine, sabi sa amin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sana lumabas na yung pang-apat na soft test, hallelujah. Ayaw kong makwarantine doon, hallelujah. Kaya nung kinabukasan mga minamahal, ay pinuntan ako na aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-apat natin na soft test. Ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta? Sabi ko, sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako ay pumasok sa aking kwarto mga minamahal. Ako ay nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Ako ay nandalangin. Hallelujah. Sa panandalangin na ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kabalik at lahat ng manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri. Hallelujah. Ay lalabas ng aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, nag-text ang Red Cross, mga minamahal, hallelujah. Negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, walang hospital-hospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking COVID, hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapuri pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na talagang buhay at kagilagilalas ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kung ating titignan yung landmine na yon, yung grenade launcher na talagang sumabog at nariyan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na talagang pinag-ingatan ang ating beloved kapatid at patuloy na pinag-iingatan din ang pangako ng ating dakilang Diyos, walang almas na ginawa na pakikinabangan. Yun ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purin ang ating dakilang Diyos at inaanyayahan po mga minamahal na tayong lahat ay tumayo at ating samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring awit sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Tayo ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Pag inyong nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat Ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, dugo ay kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pong samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Adults Choir. Praise the Lord, hallelujah.
Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsambay mananatili at sa'yo ang luwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa'yo lagi ang salita mo mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginong panahon. Sa bawat oras
praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved adult square sa papuring awit. Sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, tunay mga minamahal na napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Nida Bakuya. At sundan po siya ng ating beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Dobleng Praise paggalang the po sa ating beloved Pastor Welch Almeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako sa kanilang beloved Almeda family at sa ating mga beloved workers, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na may pahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na nakilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po may karamdaman gali sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, dati po hindi po ako naniniwala sa ganitong gawain. Subalit nung nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak, tunay nga po mga minamahal, sinubukan ko po mga minamahal na sumama po sa isang kapatiran na nag-share po sa akin. Araw po ng linggo po yun. Dako ng Marikina po. Tunay nga po mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Sapagkat po mga minamahal, ang mga pinapatotoo niya po sa akin. Tunay nga na talagang grabing hamang-hanga po mga minamahal. Hallelujah. Sapagkat ang mga cancer po dito ay dinanggihan na ng doktor po mga minamahal. Ito po ay pinagagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise God. Mga minamahal, ang karamdaman ng aking beloved kong anak ay gali sa kanyang buong katawan. Ako rin po ay sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po mga minamahal ay tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Tunay nga na wala pa pong isang buwan, ito po inilinis at pinagaling ng mahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ganyan din po, dati po mahina pong aking baga po. Sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal gawain ito po, ako rin po pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din po mga minamahal, ako rin po mga minamahal, grabe rin pong paglilinis ng mahal na Panginoong sa akin. Nagkasakit po ako noon. Mga minamahal, inubo. Grabeng ubo po mga minamahal. Halos 1 buwan po mga minamahal. Nariyan na namayat na po ako. Nagkulay dilaw na po ang aking katawan. Isang kapatid po mga minamahal nakakita po sa akin dahil namasyal po sila sa aming bahay. Sabi niya, kapatid, magpa-check up ka na, sabi niya sa akin. Sabi ko po, ayaw kong magpa-check up dahil ako'y umaasa na lang sa mahal na Panginoong Yesus. Tunay nga po mga minamahal. Hallelujah. Nandyan po mga minamahal na isang mga manggagawa po mga minamahal na inanyaya ng isang kapatid. Ako po inilihans niya. At tunay nga po mga minamahal, nagkaroon po ako ng kalakasan po mga minamahal. At pinilit ko pong dumalo noon, mga minamahal, ng araw ng linggo na po yun, mga minamahal, sa pagdalo ko po, mga minamahal, nung awit na po ang mga Pioneer Choir po. Naramdaman ko po ang banal na presensya ng malapay ng Jesus. At sabay po ako nagsisi sa aking mga pagkukulang at kasalanan sa mahal na Panginoong Jesus. Nariyan na sabi ko, mahal na Panginoon, kung kinakailangan mag-alay ako ng ayuno. Ngayon din palakasin mo ako, sabi ko, para magawa ko yung kalooban mo, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ng gawain, ako'y nagpaliyas. Insan po akong pinagaling ng malapay ng Jesus. Amen. At alam Praise niyo the mga Lord. minamahal, ang alay nga po ako ng ayuno po dito, 3 days straight po mga minamahal.
Alam niyo mga minamahal, tunay po mga minamahal ang Diyos ay buhay. Sapagkat ako po'y talagang nandiyan na ako po'y pinagaling totally ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako rin po ay nakunan mga minamahal taon 2004 po mga minamahal. Isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Ang pitos po'y bulok na po sa aking sinapupunan. Ako po ay nanampalataya, nagtiwala lang sa mahal na Panginoon. Hindi po ako nagpa-check up, hindi po ako nagpa-raspa po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal, hallelujah, ako isang mampalataya at nagtiwala, nagpuri sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, dumalo po ako ng linggo noon mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung pitos po nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapalang ipinagkakalob niya po sa amin, sa pag-iingat niya po sa pagpuprovide ng aming pangangailangan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa lahat ng pagpapalang financial, material, physical, lalo digit ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurian, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Nilda Bakuyag sa kanilang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang Diyos ang nagpapagaling ng karamdaman. Amen. Dahil sinabi niya sa kanyang pangako, Jeremiah chapter 33 verse 6, ang sabi nga po, Behold, I will bring it, health and cure, and I will cure them, and will reveal unto them the abundance of peace and truth. Amen. Ang Panginoon ang nagpapagaling sa lahat ng karamdaman. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan po ang ating beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jonalyn Milan. Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakil, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Pensus po lamang. Amen. Praise the Lord. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Stradal Mera. At lagi po natin inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almena, ating pong beloved Mama Dear, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almera family, maging sa ating pong mga beloved pastoral worker, praise the Lord, sa ating pong mga at sa ating pong lahat na naririto sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pensus. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pensus sa dakilang pagkakataon, sa privilege na pinagkaloob po sa akin sa araw na ito. Hallelujah. At aking pong pinapasalamatan, ating pong pinakamamahal na Pensus sa pagbabago ng aking buhay sapagkat ang inyong abang lingkod noon, mga minamahal, ay membro ng isang fraternity, talagang mayroong magulong buhay, galing sa isang broken family, kaya't yung aking isipan, puso't isipan ay magulo, walang kapayapaan, at sapagkat iniisip ko na dahil sinisisi ko yung mga bagay na nangyari sa akin doon sa aking mga magulang. Kaya't ang yung abang lingkod noon talagang nagrebelde. Sa pagre-rebelde, pasama sa mga masamang barkada, fraternity, at nagbisyo, inom dito, inom doon, gumagamit ng marijuana. At kung minsan kapag nasa impluensya ng marijuana, alak, ay pumupunta pa kami sa ibang lugar para lamang manggulo, mga minamahal. Subalit ng aking makilala, ating pong pinakamamahal na Pensus sa pamagitan po ng aking pong beloved wife, ako po isinama sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Unti-unti, mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo sa gawain natin pong pinakamamahal na Pensus, ako po binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Amen. Pensus. Praise the Lord. Inalis lahat ng aking pong mga bisyo at talagang binago po
ang aking pag-uugali, maging yung aking pagsuot ng may kabanalan. Ako'y tinuruan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maalala ko rin po, mga minamahal, na ikong ibahagi ang iyong banglingkod sapagkat dumating sa akin ang time ng panlalamig, mga minamahal, at hindi na dumadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang iyong abang lingkod nagkaroon ng eksema sa hinlalaki sa paa, sa kanan, mga minamahal. At kung ito'y aking ginagamot, mga minamahal, mas lalo pa pong lumalala, mga minamahal. At kung ano-ano na pong aking in-apply, uminom na po ako ng anti-allergy, mga ointment, in-apply ko na rin po. Pinakuluan ko na rin po ng dahon ng bayabas at aking inuhugay. Subalit sa aking pagtataka, mga minamahal, hindi siya nagbabago, mas lalo pang lumalala, hindi siya gumagaling, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ipinaisip sa akin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa time ng aking paglalamig, mga minamahal, may bumulong sa akin, mga minamahal, na dumalo ka muli. Sabi ng tinig, mga minamahal, at sa akin sinabi, sa aking beloved wife, dumalo tayo muli sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking eksema sa paa, mga minamahal, kung itong titignan, aking titignan talagang parang ano to, mga minamahal, talagang malala po. At kung parang mapulang-mapula siya, mga minamahal. Subalit nang ako po'y dumalo, mga minamahal, sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, muli na numbalik, nagpakumaba, nagsisi, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung aking eksema, mga minamahal, pagdalo ko ng Miyerkules, pagkatapos ng banal na gawain, nagpalay hands, pag-uwi ng bahay, pag-alis ko ng medyas, mga minamahal, sa unang dalangin po ng ating pong dearly and beloved Pastor Willie Estrada Almeida, yung aking eksema sa paa, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maalala ko rin po, mga minamahal, noon, sapagkat wala pong trabaho, ang iyong abang lingkod, talagang lipas na sa panahon, sabi nga po, overage na po, mga minamahal. Sa aking pag-apply ng trabaho, wala pong tumatanggap noon, nung ako hindi pa po naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mag-a-apply sa trabaho, yung kasama ko, yung kaibigan ko, na mas bata sa akin, mga minamahal, aking sinasama, kasama ko sa pag-a-apply. Ang iyong abang lingkod, hindi natatanggap. Yung aking kasama na isinasama ko sa pag-a-apply, siya po yung natatanggap, mga minamahal. Subalit, nang ako po'y maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo-lalo na aking napakinggan ang susi ng pagpapala, ang pagbibigay ng may katapatan na ating kasamang bahagi handog, mga minamahal. Aking sinunod ito, mga minamahal. Aking ginanap, mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, mga minamahal, nasa bahay lamang, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, trabaho mismo, lumapit sa inyong abang lingkod, inilapit ng ating pong pinakamamahal. Praise the Lord. na Panginoon. Hallelujah. Kaya ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus ay Diyos na mapagpala, mga minamahal. Amen? At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved Brother Alvin Reyes sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na ang Diyos ang talagang nagpapagaling. Amen. Dahil ang sabi ng salita ng Diyos, aklat ng 1 Corinthians chapter 4 verse 20 na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Yan ang prueba at ebidensya na ang Diyos na ang ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. At purihin ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating mga beloved children's choir, inaanyayahan po ang bawat isa na habang sila ay naghahanda, tayong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Create me a clean heart, O God, and renew our spirit within me. Me a clean heart, O God, and renew our spirit within me. And cast me not away from thy presence, O Lord. Take
the Spirit within me. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating pong samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. The love of Jesus is a song that you can. The smile on your face and this love in your heart. Spread the love of Jesus now. Everybody start. The love of Jesus is a miracle. Even every boy and girl, He's coming back because He loves us so. It's not you to let His miracle show. Even every boy and girl, He's coming back because He loves us so. And now it's up to you to let His miracle show. One thing I desire, one thing I see, to gaze upon your beauty, your majesty. God of my salvation, lifter of my head, teach me how to live, oh Lord, and
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I pray to you. So I pray to you, Lord. Your name is higher than the heavens, Lord. Your name is higher than all created things, higher than all, higher than dreams. The name of your name is higher than the heavens, Lord. Your name is higher than all created things, higher than all, higher than dreams. The name of the Lord. We'll seek your face, call upon your name, Jesus. All I want is you, Jesus, Jesus. I will seek your face, call upon your name, Jesus. All I want is you, Jesus, Jesus. Seek your face, call upon your name, Jesus. All I want is you, Jesus, Jesus. Lord, your name is higher than the heavens, Lord. Your name is higher than all created things, higher than hopes, higher than dreams. The name of your name is higher than the heavens, Lord. Your name is higher than all created things, higher than hopes, higher than dreams. The name of the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalapain ni Jesucristo. God bless you, our beloved children's choir. At purihin natin ang pinakamamalang Panginoon bago tayo magpatuloy. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamalapain ni Jesucristo. I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga turo at aral, mga minamahal ko, hallelujah, na ating pong mga minamahal ko, hallelujah. Talagang natanggap mga minamahal ko sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak upang sila po ang patuloy
patuloy na manguna po sa ating mga minamahal ko sa ating congregation. Amen? At ably assisted po ng ating mga minamahal at ginagalang ng mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers ng kanyang minamahal na anak at sa lahat ng kanilang mga katuwang na mga manggagawa at sa inyo po aking mga iniibig na mga kapatid sa malang Panginoon, sa ating mga beloved elders na ating pong nakasama sa ngayon at sa lahat ng mga webcast viewers ng ating Facebook Live, maging sa mga subscribers ng ating YouTube channel. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Magandang umaga na po sa inyo pong lahat. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. At ngayon nga po, mga minamahal ko yung pagsa-celebrate ng 27th year church anniversary ng ating pong Umingan Pangasinan Outstation. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At tayo po'y nakikiisa, mga minamahal ko. Amen. Wala man tayo roon, mga minamahal ko. Hallelujah. Sa actual celebration. But with one spirit, mga minamahal ko. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, nakikiisa. At patuloy tayo, mga minamahal ko, sa ating mga testimony portion. At atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Johnny Lynn Milan. At maganda na rin ang ating beloved youth and singles choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa ating buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewer, isang mapagpalang madaling umaga po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran. Ako po ay nasharean, mga minamahal, na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay napapagaling at naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya sa akin, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ngayon po talaga ang napakahalaga po sa lahat, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay marami pong karamdaman. Nandyan po na ako po ay mahina po ang baga. Malagi po ako sa hospital. Mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-aasawa, mga minamahal, taglay ko ang karamdamang ito. Napakamasakitin ko po noon, mga minamahal. Nandyan din po na mayroon po akong acute almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal. Palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. At ang aking pinakamatinding karamdaman, mga minamahal, na aking nagsuffer po talaga ako napakatagal na panahon ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito ako'y palaging nakahiga at ako'y nanghihina, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako po ay kinahabagan niya, mga minamahal. Nadako po ako sa gawain ito at nung ako po ay Praise the Lord. Hallelujah. at sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga karamdaman, yan po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom po ng alak, magsugal, tumaya sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na iskoring i-share, mga minamahal, ang isang himala na ginawa niya po sa aking asawa, ang minamahal nung siya po ay hindi pa kinuha ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya po ay nagkaroon po ng sakit na pasma na halos ikamatay na po niya, mga minamahal. Datay, mga minamahal, na nagpasada ang aking mahal na asawa at umuwi po sa amin ng pagod. At siya po ay naligo, mga minamahal, hindi po niya namalayan, mga minamahal, na totally hindi na po siya makalakad. Kaya nung hindi na po niya makayanan ang kanyang karamdaman, sabi niya sa akin, dalhin ko siya sa isang doktor. Ngunit nung dinala ko po siya, mga minamahal, hindi po siya gumaling doon, lalo po siyang lumala. Nalala ko po ang ating
gawain, mga minamahal, na dinala ko siya dito. Baguhan pa lamang po kami noon, mga minamahal. Talagang napakalaking himala ang pinakita sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na ang Diyos na dito, mga minamahal, ay nagpapagaling talaga, mga minamahal. Amen. Naghihilala po siya, mga Hallelujah. minamahal. Praise the Lord. Dahil po nung dinala ko po siya dito, nakahiga na lamang siya sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad. At nung time po kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung Amen. mga oras na ito, Hallelujah. ngayon mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako'y nangusap. Mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo ang himala, napalakari mo po aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, sa gawain ito. Praise the Lord. Dahil nung Hallelujah. siya po ay binautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na nakaupo na lamang sa isang upuan. Nung binautismuhan po siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at dumating din po, maminamahal, ang point na nung ako po ay nagkulang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagkaroon din po ako ng karamdamang sakit sa puso at lamig sa buong katawan, mga minamahal. Tunay, mga minamahal, Beloved youth and napakabait singles po ng choir, ating please pinakamamahal na prepare. Panginoong Hesus. Siya ay mahabagin na Diyos, mga minamahal. Kapag tayo po, mga minamahal, ay nagpakumbaba sa Kanya, dalawang kamay tayong tatanggapin muli ng ating pinakamamahal na Panginoong That's Hesus. right. Alam, Hallelujah. minamahal, nung ako po ay nag-ayuno, lagi nagpupuri, humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sinikap ko pong dumalo ng 3 times a week sa kanyang banal na gawain. Ang aking mga karamdaman, mga minamahal, sakit sa puso, high blood at lamig sa buong katawan. Sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga magagawa. Yan pong mga sakit po na yan, instant po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy niya po ako ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Jonelyn Milan, sa pinagpalang patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Na ang sabi nga ng ating mga kapatid, with an open arms, mga minamahal ko, sa lahat ng mga gustong manumbalik sa malang Panginoon, na hindi siya, mga minamahal ko, nagtataboy. Amen? Yan ang kagandahan ng loob ng ating pinakamamahal ng Panginoon, na hindi kayang pamarisan. Tayo, mga minamahal ko, kapag meron tayong mga hinanakit, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hardly, mga minamahal, nahihirapan tayong magpatawad. Amen? O minsan, mga minamahal ko, nagpatawad na nga tayo, pero hindi pa rin tayo nakakalimot. Amen? Alam niyo po, mga minamahal ko, mahalagang elemento ng pagpapatawad, yung paglimot din. Amen? Sapagkat kung wala yung forgive and forget, mga minamahal ko, talagang, mga minamahal ko, mawawala ng sa-isa yung maluwag na pagpapatawad. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Habang naghahanda, ating beloved youth and singles choir, tayo muna lahat ay tumayo. At tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin
ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan paman. Upang makasama ang Diyos kailan paman. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. At ating samahan ng mga hanay ng mga kabataang ito na pabilang sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved combined youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah. We worship the God who was. We worship the God who is. We worship the God who evermore will be. He opened the prison doors. He parted the raging sea. My God, He holds the victory. We sing to the God who heals. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. 'Cause He hung up on the cross and He rose up from the grave. My God, still rolling stones away. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, and now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. 'Cause we were the beggars, Praise and the now Lord. we're royalty. And we were the prisoners, and now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There is joy in the house. And we shout out your praise. And we shout out your praise. Oh, oh. And we shout out your praise. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin yung napakabait at pinakamamalabay ni Kristo. God bless you, beloved choir. Purihin natin ang pinakamamalabay Panginoon. Hallelujah. Reckless love of God. Medyo malalim, mga minamahal kong nice puntuhin ng awiting yan, mga minamahal ko. But pag sinabi kasing reckless, mga minamahal ko, with the mga minamahal kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko, baka mamisinterpret natin, mga minamahal ko, di ba? Pag reckless ang pinag-uusapan, mga minamahal, yung kawalan ng pag-iingat. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ibig sabihin lamang ng reckless love na malang Panginoon, hallelujah, synonymous po yan, mga minamahal ko, magkasing kahulugan ng stubborn, yung nagpupumilit na pag-ibig ng malang Panginoon, yung unconditional love ng malang Panginoon. Kasi by nature ang tao, mga minapagdating sa pag-ibig, wise. Amen? Hindi kita mahal kasi hindi mo rin ako mahal. Hindi kita mamahalin kasi wala naman ako mapapala sa iyo. Pero ang mahal na Panginoon, hindi niya tinitingnan yan. Mga minamahal ko, hallelujah. Hindi siya nag-iisip, mga minamahal ko, na talagang mahalin ka. Hindi ka man, mga lovable na tinatawag. Amen? Pero mahal ka pa rin ng mahal na Panginoon. Hallelujah. He loves us, mga minamahal ko, hallelujah, no matter what. Kasi, tinagurian tayo mga dirty sinners. Amen? Yet, mga minamahal ko, nariyan ang talagang grabe, mga hindi po, mga minamahal, maipaliwanag na pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin. Reckless love. Yun nga, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Magpatuloy tayo, mga minamahal ko. At atin naman pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Jose Padua. Down to the last two mga minamahal na magte-testify. At maganda rin po ating beloved Sister Jelly Herrera. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, paglalwati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako po nagpapaabo ng dupling paggalang sa ating beloved pastor, Evangelist Willie Estrada Almeida. Gawin din po, lagi po natin inaalaala ang
aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po ako din pinagpapabunang bati sa ating beloved workers, ating beloved ordained preacher, Guvenirs, sa kanyang beloved anak, sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong mga kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat muli ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandiyan po mga minamahal na marami po akong bisyo, mga minamahal, diyan pag-inom ng alak, pagsugal, halos lahat ng mga bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Subalit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, nung aking po siyang nakilala mga minamahal sa gawain ito sa pamamagitan ng TV po mga minamahal, TV program. Tunay po mga minamahal, hallelujah, na talaga nandyan na ako'y pinakinggan ko ang mga patutuo ng ating mga beloved mga kapatiran na nagpapatotoo hanggang sa dumating ang pagpapreach na ating beloved Pastor Wildis Almeida. Nandiyan po mga minamahal na ako po'y namangha, mga minamahal, na talagang ako po nadama ko ang hindi ko malaman mga minamahal na mayroon akong naramdaman na kakaiba mga minamahal sa panunood ng mga patutuo na mga kapatiran mga minamahal hanggang sa pagpipreach ng ating beloved preacher o beloved mahal na pastor. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, aking hinanap ang gawain ito mga minamahal na akin na sumpungan sa dako ng Amoranto mga minamahal. Ako po talagang pumunta mga minamahal, hinanap ko mga minamahal. Tunay po mga minamahal, pagpasok ko lang po sa gate mga minamahal, talagang nadama ko ang espiritu, ang banal ng presensya ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa ako mga minamahal na tumutulo po ang aking luha, mga minamahal, talagang nandiyan po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, ako po'y nagpatuloy mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal, ako po'y instant binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise Lahat the ng Lord. ating mga Hallelujah. bisyo mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganun din po mga minamahal, ang aking mga loved ones, nung umuwi po ako dito sa Pangasinan mga minamahal, upang i-share ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po mga minamahal, ang aking mga loved ones, mga minamahal, aking mahal na ama sa laman, na may karamdaman na lagi po siyang nahihilo mga minamahal. Nung siya po dumalo mga minamahal, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon. Siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Ganun din po aking mahal na ina, may kidney trouble. Siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking pamangkin na nandiyan po na inapoy sa lagnat po mga minamahal sa paglihans ko sa unang dalangin ating mahal na pastor. Tunay po mga minamahal, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal na tiyahin na nasa balin ng karamdaman, na hindi na po kumakain, butot balat na po mga minamahal. Nung tinanggap niya mga minamahal ating mahal na ating hallelujah, ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, sa kanyang buhay mga minamahal, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Glory to God. Hallelujah. Ganun din po aking malasawa, tunay po na may sakit sa puso, diabetes po mga minamahal, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po mga minamahal, nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat ang aking mga mahal sa buhay, nung sila po'y na-aksidente sa dako ng Tarlac, mga minamahal, na kung saan marami po sila na nakasaka sa jeep po mga minamahal. Yung jeep po mga minamahal na kanilang sinakyan po mga minamahal, ito'y natanggal po yung gulong sa harap mga minamahal. Ito po'y nag-circle-circle yung jeep mga minamahal. Talagang makikita mo, tuping-tupi yung jeep mga minamahal. Subalit, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagsambit ng aking mahal na ina sa laman na hallelujah, praise the Lord. Sila po'y pinagaling ng ating
ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Wala pong nangyari sa kanila, may higit 10 sila mga minamahal, aking mahal na kapatid, mga pamangkin ko po mga minamahal, talagang sila pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po ang pagbibigay mga minamahal, ito po isusin ng pagpapala sapagkat dati-dati wala po kaming bahay, nakatira lang po kami sa squatter area po mga minamahal. Subalit sa patuloy namin paglilingkod, pagbibigay mga minamahal, kami po pinagkalubon ng 2 bahay ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po sa kanyang pag-provide ng aming pangailangan sa araw-araw, sa kanyang pag-iingat sa amin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kagalingan na aking malasawa. Hallelujah. Kapagkat nung nakarang buwan po mga minamahal, siya po mga minamahal, na-stroke po mga minamahal. Hallelujah. Tunay po may minamahal na siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Jose Padua, for that blessed testimony. At ang malang Panginoon, talagang napakahalaga ng kanyang kagandahang loob, mga minamahal. Amen. At talagang tayo po, mga minamahal, sa araw-araw, mga minamahal ko'y tumatanggap, mga minamahal ko, ng kanyang mga kahabagan, ng kanyang pagliligtas, pag-iingat, pagpapagaling, mga minamahal, all mga minamahal ko, hallelujah, lahat ng mga blessings na ating po natatanggap. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sinong hindi magpapasalamat sa malang Panginoon. Amen? Bagamat kung minsan mga minamahal ko, nakakaranas tayo ng mga inconveniences, mga trials, bahagi na po yan, mga minamahal ko, ingrediente, kumbaga, ng isang naglilingkod sa mahal na Panginoon. But to top it all, mga minamahal ko, mas marami pa rin kung bibilangin natin ang mga blessings kaysa mga trials. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko, idara ko sa huling magbabahagi ng kanya po pasasalamat. Mga minamahal ko, hallelujah, medyo inagaan po natin ang umpisa, mga minamahal ko, hallelujah, at matatapos po tayo ng maaga sapagkat hahabol po ang ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal ko, amen? Doon po sa Umingan, mga minamahal ko, Pangasinan, para sa kanilang 27th year church anniversary. Narito po ang beloved Sister Jelly Ferrer at maganda na po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Amen. Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapabotin po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda, and we will also remember and cherish the blessed memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabotin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po'y mababati po sa ating lahat ng isang magandang umaga na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang ginintoang pagkakataon po na ipinagkaloob po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po mga minamahal na masariwa ko nga po ang aking pong patotoo po mga minamahal dahil ang inyo pong abang lingkod po mga minamahal, tunay nga po na pinag-ingatan po ako ng inyong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko po, first year high school po ako noon mga minamahal. Kami po noon mga minamahal na aking pong mahal na kapatid ay sinusundo po mga minamahal ng isa pong tricycle po mula po sa amin pong eskwelahan, papunta po sa amin pong bahay. Alam niyo po mga minamahal, habang kami po nagbabiyahe po mula po sa amin pong eskwelahan, papunta po sa amin pong bahay. Alam niyo po sa di po inaasahang pagkakataon, ay meron nga pong isang baka po mga minamahal na bigla-bigla pong tumawid. Alam niyo po mga minamahal, hindi po yan nakita ng nagda-drive po ng amin pong tricycle mga minamahal. At ang tricycle nga po namin mga minamahal ay sumalpok nga po mga minamahal dyan po sa baka na yan. Alam niyo po mga minamahal, grabe po mga minamahal dahil naramdaman po namin talaga mga minamahal na umikot-ikot po talaga yung tricycle namin pong sinasakyan. Dahil nga po, ang bilis po ng mga pangyayari mga minamahal. Alam niyo po, maalala ko nga po mga minamahal sa sobrang bilis ng mga pangyayari. Sa susunod na pagdilat ko po ng akin pong mga mata mga minamahal, ang inyo pong abang likod, nakaupo na po dun sa sahig po ng tricycle na amin pong sinasakyan po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ni sugat, ni pasawa, wala po ang inyong abang lingkod. Kaya Praise the Lord. salamat po Hallelujah. yan sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung mga panahong yun po mga minamahal, ang inyong pong paglingkod ay dahil nga rin po sa akin pong
bata pa pong isipan po mga minamahal ng mga panahon yun. Alam niyo po parang dinisregard ko nga lang po mga minamahal yung patotoo na yun. Alam niyo po mga minamahal, ilang linggo, ilang buwan na po yung lumipas mga minamahal bago po nung nasabi ko po yung patotoong yun. Ngunit habang nagbubulay-bulay po ako mga minamahal, tunay na naggrabe, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil araw-araw nga po mga minamahal, napakadali lang pong meet ng disgrasya sa daan niyo po mga minamahal. right. Ngunit ang Hallelujah. inyo pong abang likod, naririyan nga po na talagang nabangga na po namin yung baka mga minamahal. Naririyan na po ko sa aksidente mga minamahal. Ngunit ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay naririyan. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nga po dahil nga po ngayon po mga minamahal, 2 taon na nga po tayong nasa kalagitnaan ng pandemya po mga minamahal. Kasama rin po ang inyo pong abang lingkod mga minamahal na nagkaroon nga rin po ng trangkaso po mga minamahal ng mga panahon po na yan. Alam niyo po mga minamahal, napakadali nga po mga minamahal bilang tao po mga minamahal na matakot at mangamba po mga minamahal. Dahil nga po, Right. nasa gitna Hallelujah. po tayo ng pandemya po mga minamahal. Ngunit tunay na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil naririyan po ang kanyang pagpapagaling. Tunay nga po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tuwing tayo po ay nagsisisi po mga minamahal sa ating pong mga pagkukulang, naririyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus para magbigay po sa atin ng kalakasan. Kaya tunay na pinagpapasalamat ko po Praise yan the sa ating Lord. pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuwing ngayon nga po mga minamahal, habang nakikita ko nga po sa mga news po mga minamahal, bumabalik na nga po tayo dun sa sinasabi po nilang new normal na nga po mga minamahal na tuwing ang pinipilit nga po ng buong mundo po mga minamahal na bumalik na po tayo dun sa ating pong nakagawian po mga minamahal. Ngunit tuwing gabi nga po ng mga minamahal, sa tuwing iniisip ko po ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, naaalala ko po mga minamahal yung pinakaunang beses po ng pandemya po mga minamahal, yung first part po dun po mismo sa lockdown na naranasan po natin mga minamahal kung paano po tayo pinigil na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong That's Hesus. right. Alam niyo po mga Hallelujah. minamahal, tuwing naiisip ko po yan mga minamahal dahil bilang tao po mga minamahal, meron pong mga pagkakataon na nanghihina po ang inyo pong abang lingkod. Ngunit tuwing naaalala ko po yun mga minamahal, yung naaalala ko po yung kagustuhan ko po mga minamahal na magpuri at dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Naririyan po ang comfort na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Hesus. Hallelujah. Naririyan nga po na nung mga panahong yun po mga minamahal, naranasan po namin ang inyo pong abang lingkod na magtago po sa likod po ng kotse ng aming pong sinasakyan para lamang po makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ngayon nga po muli tayo po meron na pong kalayaan na magpuri sa ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Kaya tunay po Hallelujah. na ipinagpapasalamat ko po yan. Ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat hindi po karapat-dapat po mga minamahal, naririyan po na may mga pagkukulang po mga minamahal. Ngunit patuloy po na kinakahabagan at nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na gamitin po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya ang lahat-lahat po ng pagpupuri at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Jelly Ferrer, for that blessed testimony. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal ko ng ating kalakasan, mga minamahal ko ay sa pamamagitan ng ating pong pagdalo. Amen? Para po tayong isda mga minamahal ko na kapag inalis mo doon sa natural habitat niya, sa dagat o sa ilog, mga minamahal ko, ay talagang hindi na po makahinga. Ganyan din po ang mga anak ng Diyos. Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, na-miss po natin mga minamahal ko ang gawain ng malang Panginoon. Hindi kompleto ang ating pong araw. Amen po ba? Amen? At tayo po mga minamahal ko, nanghihina, nanlalata mga parang may kulang. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At diyan na po nagtatapos ang ating pong testimony portion, mga minamahal ko, sa ating mga beloved visitors. Kayo po ay aking inaanyayahan na dumalo sa ating pong Friday Overnight Worship at mas marami pa pong mga testimony sa inyo pong mapapakinggan. Medyo, mga minamahal ko, talagang ating po talagang mga minamahal ko, tinitipid ang oras, mga minamahal ko. Amen, sapagkat meron po tayong special event, mga minamahal ko. Tayo pong lahat ay tumayo na, mga minamahal. Amen, upang sama-samang magpuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. We see to it, mga minamahal ko, na tayo po, mga minamahal ko, yung mga puspos ng kanyang Santong Espiritu para, mga minamahal, another week to, mga minamahal ko, hallelujah, to, mga minamahal ko, talagang atin pong babagtasin, mga kakaharapin, mga minamahal, meron po tayong kalakasan. Amen? At meron po tayong gabay at patnubay mula sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah.
Puri natin ang pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. Hallelujah. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
We've been deceived by the devil too long. We're gonna tear the devil's kingdom down. What he said was his. Church has been ours all along. And today we're gonna tear the devil's kingdom down. We've got to be strong, we've got to be bold. We're gonna turn the devil's kingdom down. Gonna reclaim everything that the devil stole. We're gonna turn the devil's kingdom down. Let's go up, going up to the high places. We're going up to the high places. We're going up to the high places. Turn the devil's kingdom down. We're gonna turn the devil's kingdom down. We're gonna turn. Tell me whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Tell me whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. His report says I am filled. His report says I am filled. His report says I am filled. His report says victory. Tell me whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Tell me whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. His report says I am free. His report says I am free. His report says I am free. His report says victory. Are you free? Yes. Are you healed? Yes. Are you free? Yes. Have you got the victory? Yes. Are you free? Yes. Are you healed? Yes. Yes.
Have you got the victory? Yes! Tell me whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. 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 Joy from noise, all the
the center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Oh, Jesus, beloved choir. Center of it all. Jesus be the center of it all. From beginning to the end, it will always be, it's always been you, Jesus. Oh, Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. And everything revolves around you, Jesus, you. Jesus be the center of my life. Jesus be the center of my life. From beginning to the end, it will always be, it always be you, Jesus. Oh, Jesus, nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, Jesus, 'cause Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you from my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart, the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven. Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. Jesus be the center of your church. Jesus be the center of your church. And every knee will bow, and every tongue shall confess you, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. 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 Oh, Jesus. Oh, Jesus. From my heart to the heaven. Jesus be the thing. From my heart to Lord, you are the only one.
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, you're the It's all about you, my Lord. Yes, it's all about you, but my heart. Hallelujah. Jesus, Jesus, it's all about you. Yes, it's all about you, but my heart. Yeah. Jesus, Jesus, it's all about you. Yes, it's all about you. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Purihin ka, Mabanal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, be the center. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, huwag nating aksahin ang pagkakataon. Tayo mo lahat ay sama-samang tumulong sa trono ng biyaya ng pinagkamamahal, Panginoon. Dumalangin ang bawat isa na may magsisisi mula sa kaibuturan na ating mga puso. Dahil ang Diyos sa magbanal, talastas mo namamatid ang lahat ng bagay. Wala akong maililigid sa iyo. Hayag ang lahat ng mga bagay, Panginoon. Kaya saan man kami nagkamali ng kasal, amin na pagbigyan. Ay, mga kahinaan, Panginoon, forgive us. At tawarin mo po kami, Panginoon. Huwag mo na magtignan ang mga karamihan ito. Magkusang aming pusong nagsisisi sa mga oras na ito, Panginoon. Sa paggalat ng panalangin na iyong taong nilagisan. Kasama ng aming mga minamahal na mamanggagawa. Na aming sabot panalangin sa matamis at makapangyarang pangalan mo, Panginoon Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagan hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga.
laman na namin nila. Hallelujah! Katagan hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal na natunay sa akin, Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Hallelujah! Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus. Kayo'y nalalaman ko na. Sa iyo ako ay mahalaga. Salamat na kilala kita, Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Hallelujah! Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na. Sa iyo ako ay mahalaga. Salamat na kilala kita, Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na. Sa iyo ako ay mahalaga. Salamat, kilala kita, Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin. Ang tanging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus. Ngayon ay nalalaman ko na. Sa iyo ako ay may halaga. Salamat na kilala kita. Salamat na kilala kita. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Self-worth. Pagpapahalaga sa sarili. Dati-dati, wala tayo diyan. Akala natin, hallelujah, tayo na pinaka-miserableng tao.
Pero nakilala natin ang mga Panginoon. We came to realize that life is worth living for. Ikaw lang ang Binigyan tayo ng halaga ng mga Panginoon. ang nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus. Ngayon na nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalapay na si Kristo. God bless you. Beloved choirs. Talaga, hindi po natin mga minamahal ko, hallelujah, masuka. Hindi masayo ng kagalakan. Sa ating tayo mga minamahal ko, hallelujah, pinusus ng kanyang santong espiritu. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. It's all worth it. Nagbihis tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na masahing ilan. Talagang tayo po mga minamahal ko, naglaan ng oras, pero hindi nasayang ang oras na yan. Amen? Sa tuwing nating nararamdaman ng banal na presensya natin mga pinakamamahal ng Panginoon. At tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay tanging lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal ng Jesucristo, ang pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating pong ini-enjoy sa ngayon. Meron po tayong kalusugan, kalakasan, meron tayong mga minamahal ko, hallelujah, supply para sa ating mga pangangailangan at higit sa lahat mga minamahal kong pagpapalang espiritual na atin nga pong mga minamahal kong nararamdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya. At ang mga minamahal ko dobleng paggalang na may pagmamahal ay akin pong ipinapaabot sa man of God, sa taong Diyos, sa propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Almeda. At hindi po natin makakalimutan ang mga banal na turo ng ating mong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang mabutihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating mong dearly beloved parents in the Lord para patuloy ang ating pong banal na iglesia sa kanyang katawagan na maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po'y bumabati sa ating mga beloved visitors, mga minamahal ko, hallelujah, mga representatives ng ating pong mga minamahal ko, isa sa mga party list, mga minamahal ko, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, ang kanila pong inuuna yung kapakanan ng ating pong mahal na lalawigan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Welcome po sa ating mga beloved visitors na atin bibigyan mamaya mga minamahal ko ng puwang pang sila po mga minamahal ko, hallelujah, ay makapagsalita. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At ako rin po ay nagbibigay galang sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak. At sa lahat ng kanila pong mga co-pastoral workers sa blessed afternoon, ay po pinapaabot sa inyo po aking po mga iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon, sa ating mga beloved elders, at sa lahat ng ating po mga subscribers, FB Live webcast, mga minamahal ko, hallelujah, at sa ating YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At kaugnay sa ating pong mga pagpapaliwanag, mga minamahal ko, ang sabi nga, giving should be done in a right spirit. Tamang motibo, tamang mga minamahal ko, layunin, mga minamahal ko. Na bagamat sinasabi sa pulpito, kayo magbigay para kayo din ay bibigyan. Amen? Pero yun nga mga minamahal ko, sinasabi ng mga pinagpalang mga kapatiran na ang mga pagpapalang mga material,
amen, ay mga bonuses na lamang. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. We're doing, mga minamahal ko, this, mga minamahal ko part, mga minamahal ko yung giving, mga minamahal ko, hallelujah, para pasalamatan talaga, mahal na Panginoon. Para mga minamahal ko, hallelujah, itong mga minamahal ko, hallelujah, mga pagpapala na ating pong natanggap, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang kilalanin natin kung sino po ang nagpala. Amen? Na mga minamahal ko, hallelujah, wala naman tayong magagawa. Kapag ka mga minamahal, hindi niloob ng mahal na Panginoon ng lahat ng bagay. Lalo na sa ating mga pangangailangan. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, out of a thankful heart. Nagmumula doon sa isang mapasalamating puso. Mga minamahal ko, hallelujah. Yun ang talagang tinitingnan ng mahal na Panginoon. Ang estado ng ating pong mga puso. Kung tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nagbibigay sa mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi mga minamahal ko ng ikalawang Korinto, mga minamahal, akin lamang pong panandali ang basahin. Dito po sa ikalawang Korinto, kabanatang 9, ang talatay 7. Sabi dito, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. God love it a cheerful giver. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, ano ang tamang attitude po natin kapag tayo nagbibigay? Mga minamahal ko, hallelujah, dapat cheerful tayo, masaya. May galak sa ating pong mga puso, hindi po napipilitan. Amen? Hindi po nauobliga, mga minamahal ko, ito na nga. Dahil kailangan, mga minamahal ko, hindi po nalulugod ang mahal na Panginoon. Any recipient po, mga minamahal ko, kapag ganun po ang attitude ng giver, mga minamahal ko, talagang sisimangot yung receiver. Hindi pala bukal sa loob ang kanyang pagbibigay. So, kung minsan mga hindi natin tinatanggap, dahil hindi nga bukal sa loob ng nagbibigay. Kaya nga sinabi, God love it a cheerful giver. Iniibig naman ng Panginoon ang masayang nagbibigay. Itong attitude na ito, mga minamahal, exactly ang nakita ng mahal na Panginoon doon sa babaeng balo. Na habang minamasdan niya ang karamihan na nagbibigay, naguhulog doon sa kabangyaman, mga minamahal ko, hallelujah, napukaw sa mata ng mahal na Panginoon ang babaeng balo. Bakit, mga minamahal ko? Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang kasalatan sa buhay. Kapag sinasabi nating balo, mga minamahal ko, wala na pong esposo. Kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang siya na po, mga minamahal ko, ang magiging breadwinner na tinatawag. Alam po natin ang pagiging breadwinner, amen? Siya na po ang provider para sa kanyang pamilya. Sa mahirap na sitwasyon, mga minamahal ko. Pero bakit napukaw sa atensyon ng mahal na Panginoon ang ginawang pagbibigay ng babaeng balo? Basahin natin, mga minamahal ko, hallelujah, para minsanan pa, ma-refresh, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating pong mga kaisipan. At sinabi rito, mga minamahal ko, Lucas, kabanatang 21, ang talatay 2 hanggang 4. At nakita niya ang isang dukhang babaeng bao na dooy naguhulog ng 2 lepta. At sinabi niya, sa katotohanan ay sinasabi ko sa inyo na ang dukhang babaeng ito ay naghulog ng higit pa sa kanilang lahat. Sapagkat ang lahat ng mga iyon ay nangaghulog sa mga alay nang sa kanila'y labis, datapot siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong kanyang ikabubuhay na nasa kanya. So, she's left with nothing at all. Amen. Ibig sabihin, 2 sentimos lamang ang meron siya. At akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, walang halaga, sapagkat napakaliit na halaga, 2 sentimo. Kumpara doon sa iniuhulog ng mga mayayaman, na mga minamahal ko, libo-libo ang halaga. Malaking halaga. Pero bakit ang sabi ng mahal na Panginoon, sa totoo lang, sa katotohanan, napabilib ako ng babaeng balong ito. Sapagkat ang sabi nga ng mahal na Panginoon, buong ikabubuhay niya, she has emptied her pocket. Kumbaga, mga minamahal ko, talagang sacrificial giving. At doon nalulugod ang mahal na Panginoon, na talagang wala ka nang itinira.
Ibig sabihin, mga minamahal ko, mas mahal mo ang mahal na Panginoon kaysa sa pera. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. That's it, mga minamahal ko. Kaya nga, mga minamahal ko, ipinapatotoo ko sa inyo, aking mga alagad, na talagang napabilib ako sa babaeng balong ito, sa kanyang ginawa. Hindi sa laki ng kanyang inihulog, sapagkat sa totoo lang, mga minamahal, 2 sentimo, mga minamahal ko, ay walang buying power. Pero mga minamahal ko, hallelujah, higit pa. Sapagkat malabis lamang yung mga sobra-sobra doon sa kayamanan, mga minamahal ko, ng mga mayayaman. Kumbaga mga minamahal ko, yung mga pagbibigay na hindi sila nasasaktan. Walang sacrificial giving na tinatawag. Amen? Nagbigay ng 1,000, ang laki. Pero ang natira, 10 milyon. Gaano lamang, mga minamahal, ilang percent lamang yung 1,000 doon sa 10 million. It's just a 1%. Kumbaga mga minamahal ko, bariya. Yun lamang ang kanilang ibinigay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, give to God. Amen? Cheerfully, joyfully, willingly. Amen? Basta nasa pamantayan, mga minamahal ko, hallelujah, yan ay tatanggapin ng buong puso ng mga Panginoon. Nasa standard. Amen? Sabi ko nga sa inyo, mga minamahal ko, hallelujah, kahit 100 piso lamang yan. Amen? Pero ang pinanggalingan doon sa 500 pesos, na talagang nakapasa ka doon sa minimum na 20%. 20% of 500 is 100 pesos. Kumpara doon sa nagbigay ng 10,000, pero ang pinagkuhanan niya doon sa 10,000 ay 1,000,000. Supposedly, mga minamahal ko, ang 20% ng 1 million is how much? 200,000. Pero 1,000 lamang ang binigay, hindi pa nga nakapasa sa 1%. Amen? Kaya mga minamahal ko, ang laki nga, pero hindi kinalugdan ng mahal na Panginoon. 100 nga lamang, mga minamahal ko, maliit na halaga, pero tuwang-tuwa ang mahal na Panginoon. Saan tayo ron? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, ngayon, ang sabi ng mga ilan, mga minamahal ko, over 2 years na, may ng 2 taon ng pandemya, pero still alive and kicking ang mga anak ng Diyos dahil yan sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Dahil yan sa pagpuprovide ng mahal na Panginoon. Hindi tumitigil ang mahal na Panginoon na tayo po'y pagkalooban ng mga ikabubuhay. So dapat lamang mga minamahal ko na ibigay din natin naman sa Kanya yung saganang sa Kanya. Amen? Pinahiram tayo ng kalakasan para makapagtrabaho. Binigyan tayo ng dunong, ng skill para makapagnegosyo. Amen? Hinihipo niya yung mga parokyanos natin para bumili sa ating mga buy and sell products. Nagninegosyo tayo, mga minamahal ko. So mga minamahal ko, out of our gratefulness, thankfulness, mga minamahal sa mahal na Panginoon, ibigay natin minimum of 20%. Pero doon sa mga wise Christians, alam po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag nagbigay tayo ng mas marami, tayo rin naman ay susuklian ng mas marami. Ang pagbibigay ay kahalintulad. Amen? Ng pagtatanim. Narinig na po natin, mga minamahal ko, ang nagbibigay ng sagana ay aani ng sagana, subalit doon naman sa nagbibigay ng bahagyana ay umaani naman ng bahagyana. Alin tayo ron, mga minamahal ko? Ayaw natin na umani ng bahagyana sapagkat marami ang paggagamitan. Amen? Amen? Para mga minamahal ko patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po'y makapamalakaya. Patuloy, mga minamahal kong talagang regular na operasyon, mga minamahal ko ng ating pumbanal na iglesia. Nagbabayad tayo dito ng kuryente. Amen? Kinakailangang pagasolinahan yung mga sasakyan. Nagbabayad tayo ng bill ng tubig, mga minamahal ko. Ng internet, mga minamahal ko. Amen? Para makapamalaot tayo, mga minamahal ko, mabahagi na ng salita ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, via online. Amen? Para mas maraming tayong maabot, mga minamahal ko, na ating po mga kababayan. Meron pong halaga. Our, mga minamahal ko, regular operations, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, sa mga anak ng Diyos na nanatili ang katapatan hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko, hallelujah, talagang ipinapatutuo nila. Talagang pandemya man, mga minamahal kong
talagang dumating sa atin. Na-challenge talaga tayo. Amen? Ang kabuhayan natin mga kapatid, naging medyo mahirap ang buhay. May nakaamba na namang pagtaas ng langis sa darating na linggo, mga minamahal ko. If I'm not mistaken, mga minamahal ko, 4 pesos sa diesel at 3 pisos sa gasolina. Mga minamahal ko, alam po natin na kapag nagtataas ng petroleum products, ay sabay na naman ang pagtaas ng mga bilihin. At talagang ang ating pong mga misis na talagang humahawak ng pondo, ng pamilya, ng budget, mga minamahal ko, ay talagang hindi na malaman kung paano iba-budget, mga minamahal ko. Amen? Amen? Yung ating pong mga minamahal ko, hallelujah, gastusin, mga minamahal, masakit sa ulo. Pero mga minamahal ko, hallelujah, nagtataka sila. Amen? Ang malabay no nagsusupply. He's our sustainer, He's our supplier. He's our problem solver, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, huwag tayong maglikat sa bahaging ito. Amen? Na habang tayo pa'y nagbibigay, mga minamahal ko, hallelujah, it's mga minamahal ko, hallelujah, talagang cycle, mga minamahal ko, hallelujah, na kapag ka nagbibigay, tatanggap ka. Mga minamahal ko, nagbibigay ka na naman, tumatanggap ka ulit, mga minamahal ko, patuloy na umiikot, mga minamahal ko. It's a life cycle na tinatawag. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At narito na po, ating mga beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, para ipanalangin yung ating po pagkakaloob, upang ito'y masaganang basbasan ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Lumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan pinakamamahal ng Panginoon Hesus Kristo. Amin po ay nagpupuri, papasalamat sa iyo. Na labas mong kinalulukdan, mahal na Panginoon. Ibalik ang iyong pag-aatandog ng pag-ibig mula sa aming puso.